Bismillahirrahmanirrahim wa bihi nasta'in wa alayhi natawakkal was-salatu was-salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin amma ba'd assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Magadar po sa inyo lahat at sa mga oras na ito ang baksap po na ating usapan ay patukol po sa company o installment company na ito ang uh, tinatawag na tabi at sa ng tamara Ang tabi at saka tamara ay ito po ay installment company na laganap sa bansang Saudi Arabia na kung saan uh, kapag ikaw ay bibili ng anumang mga gamit cellphone, gadget anuman sapatos ay pupunta ka sa, uh, sa tindahan na yun kapag sila ay may tabi ikaw ay tinatawag na pipirma doon at ang tabi yung company na ito at sa kayong Tamara ay sila yung bibili doon sa tinatawag na binili mo doon sa product na 'yon. Bibilhin nila 'yon, pagkatapos ikaw ay magbabayad ng installment doon sa tabi at sa katamara. So, ngayon, sila 'yung sila 'yung bumili doon sa uh, gadget o anuman 'yon, pagkatapos ikaw ay mag-installment o babayaran mo sa kanila ng installment na uh, tinatawag na kung ito man ay uh, Uh, actually, ang karamihan dito ay hindi po nila dinadagdagan yung presyo, yung presyo talaga ng tindahan na yun. Pero ang kanilang ginagawa ay sila ay kumukuha ng kakaunting porsento doon sa tinatawag na tindahan. So, dito, ano ang rulings dito? Ano ang rulings dito ng Islam? Dahil marami pong nagtatanong kung ito ba ay pinapahintulutan o ito ba ay ipinagbabawan. Okay, uh, ang asal, ang asal, ang origin ng installment, Ha, pagbili ng utang. Pabayaran mo halimbawa, bibili ka ng bahay, ng sasakyan, ng iba pa mga bagay, maliban lamang sa ginto at sa kapilak, okay? ay pinapahintulutan. Yan po ang asal. Bibili ka ng bahay, installment, wala pong problema doon. Maliban lamang sa ginto, dahil ang ginto ay hindi po pwede na ito ay utang. Kailangan sa ginto ay dalawa. Pag bibili ka ng ginto ay dalawa. Yung tinatawag na magkaparehas ng timbang kung ito ay bibili ka ng gold to gold ay parehas ang timbang katulad ng ipapalit mo yung ginto mo so dapat ang pamamaraan dito yung may luma kang ginto ay ibenta mo muna pagka nabenta mo na ay saka ka ng bago dahil kapag yun ay uh, tinatawag na binigay mo yung lumang ginto mo at pagkatapos ay pinalitan sa'yo ng mas mahal at nakadagdag ka so yun ay tinatawag na papasok sa riba okay Pangalawa ay yung tinatawag na yadam biet. Ibig sabihin ay yung kaliwaan nga, kaliwaan sabi nila. Ibig sabihin sa oras na yon ay magbabayad sila. Uh, ibibigay nila yung product, yung ginto at saka yung pera. Okay? So dito sa hadith ni Imam Muslim na sinabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, dhahabu bid wal-fiddatu bil-fidda, mithlan bimithl, sawan, yadan Sabi dito, yung ginto sa ginto, pilak sa pilak ay dapat ay parehas. Parehas yung tinatawag na Uh, yung ano nila Yung timbang nila uh, Sawa ang bisawa parehas, parehas At sa kayadan biyad Kaliwaan So, ibig sabihin Ay uh, Dapat ibibigay mismo Doon sa panahon na yun Yung bayad. So, ang gold Para malinaw Ang gold ay hindi pwede Napautang Hindi pwede napautang O installment Ang gold Dapat ay Bibili tayo ng cash Malinaw po yan Sa hadith Ni Imam uh, Muslim Rahimahullah Na nabanggit ni propeta Sallallahu alayhi wa Na nabanggit natin Okay ngayon, babalik tayo sa tinatawag na Tamara at sa Katabi dahil marami pong nagtatanong kung ano ang rulings nito sa Islam. Uh, dalawang klase po ito. Kapag bibili tayo ng, sa pamamaraan ng Tabi at sa kayong Tamara, kapag bibili tayo sa pamagitan ng Tabi at sa tamara sa uh, mga gamit, o ano mga mga gamit ito, maliban sa gold na sinasabi natin kanina, maliban sa gold. Halimbawa, bibili tayo ng uh, cellphone ng Tab sa si Jirir o kaya sa iba pang mga ano sa isi uh, bibili tayo ng mga gadget ha? ano mga mga gadget na gusto natin bilhin o sapatos o ano man basta tinatawag na gamit maliban sa gold at saka sa uh, tinatawag na silver maliban po yan hindi po kasama diyan ang asal sabi natin ay ito ay pinapahintulutan pero alam niyo ba kung bakit ang ang rulings ng Tabi at sa yung Tamara ay nahati ang mga ulama dito ang ibang mga ulama ang kanilang sinabi na haram at ang ibang mga ulama ay kanilang sinabi na ito ay halal. Bakit po? Dahil sa ang pamamaraan po ng tabi at saka yung tamara na installment ay kapag na-delay, na-late ka sa pagbayad, ibig sabihin sahod ngayon, 27, ay dapat magbayad ka kundi 28, 29, 30, o kaya 31 ay merong kang penalty. Merong kang penalty. Okay? Merong kang penalty. So dahil dito, Ayon sa pamamaraan na ito, na uh, dahil nga sa may penalty, ay ayon sa uh, tinatawag na majma'ul fiqhi. Ha, yung grupo ng nag-aaral ng mga fiqh dito sa tinatawag na lugar na magka ay nagkaisa po sila na ito po ay haram dahil sa penalty na ito. Dahil sa penalty na tinatawag na kinukuha ng company na ito kapag nahuli ang bayad mo. Okay dapat ay tawagan nila ang tao na dapat ka magbayad at wala pong penalty. Dahil kapag may penalty, ay nasobrahan yung bayad mo at yun po yung tinatawag ng ating mga ulamana, riba. Riba. Okay. Uh, sa aking experience, kapag ikaw ay kumuha sa Toyota uh, Finance, sa finance, ay kapag nalit ang bayad mo sa sakyan, tatawagan kanila, hindi sila magdadagdag tatawagan ka nila na magbayad ka isang araw, dalawang araw, tatawag, kukulitin ka nila para magbayad ka. Pero wala silang idadagdag. Ganun din sa mga mga bangko na kapag kumuha ka sa kanila sa sakyan, ganun yung estilo nila. Tatawagan ka nila paulit-ulit hanggang sa magbayad ka ng iyong installment. At hindi nila, hindi sila magbibigay ng penalty. Dahil kapag nagbigay ng penalty, ayon sa grupo ng mga ulama, na kung saan ganoon din ang fatwa ng Darul da, yung Darul Ifta ng Saudi Arabia at saka yung uh, mufti ng Saudi Arabia ay kanilang uh, inifta na ito ay haram kapag mayroong penalty. Okay. May ibang mga ulama naman na kanilang pinahintulutan. May ibang mga ulama na kanilang pinahintulutan ang tinatawag na ganitong transaksyon. Anong transaksyon na ito? Kapag kukuha ka sa anumang installment company tulad ng Tabi Tamara, at ang kanila ang kanilang rules ay mayroong penalty kapag nahuli ang pagbayad mo. Sabi ng iba mga ulama ay uh, mayroong dalawang kondisyon. Ito ay pwede pero dalawa ang kondisyon niya. Dalawa ang kondisyon niya. Una, garanti mo sa sarili mo na mayroong kang pagpambayad. Ibig sabihin ay sapat ang sahod mo at saka pambayad mo doon sa kinuha mo na installment na yun. Ibig sabihin, garanti ka 100% sa sarili mo na kaya mong magbayad, hindi ka magkakaroon ng penalty. Yan ang unang kondisyon. Pangalawang kondisyon ay ang Tadi at sa Katamara, dalawa ang kanilang ginagawa. Meron silang penalty pero binibigay nila sa uh, tinatawag na foundation. Mga foundation. Ibig sabihin, ibinibigay nila itong penalty na nakukuha nila. Yung nakukuha nila sa Uh, mga tao na nalilate yung pagbayad nila, na delay ay kinukuha nila itong penalty at hindi sila yung nakikinabang. Binibigay nila ito sa uh, tinatawag na foundation. So, ang foundation, ang nakikinabang hindi sila. So, dahil dito, ang ibang mga ulama, ito ay pinapahintulutan nila. So, dalawa ang kondisyon. Dalawa ang kondisyon dito, which is, ito ay... Uh, unang kondisyon ay sa magbabayad, pangalawang kondisyon ay doon sa tinatawag na company. So ang unang kondisyon ay ikaw, ito ito yung mga mga ulama na nagpahintulot sa pagkuha sa installment ng Tamara at sa Katabi o iba pang mga installment company na kung saan ay meron silang ganitong ano uh, patakaran. Okay. So uh, ano yung patakaran ito? Ito yung may bayad may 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 penalty kapag nalit ka sa pagbayad. Okay. Ang unang ga, unang kondisyon ay guarantee mo sarili mo ikaw na kumuha na merong kang pagba meron kang sapat na pambayad. Okay, kung kukuha ka pero wala kang sapat na pambayad, alam mo sa pa, sa sunod na buwan sa ka na naman maghahanap ng na pambayad mo, sabi nila hindi pwede. Dahil may possibility na ikaw ay magkakaroon ng penalty at ikaw ay magkakariba. So dahil dito sinabi nila na Uh, hindi pwede sa mga tao na hindi garanti. So kapag garanty uh, ang, ang tao sa kanyang sarili, garanti siya sa kanyang sarili, ay ayon sa iba mga ulama, ito ay pwede. Okay, 'yun ang una. 'Yun ay sa tao na kumuha. Pangalawang kondisyon ay uh, 'yung tinatawag na uh, company, ay hindi sila 'yung makikinabang. Katulad ng company na tamara at sa kayong tabi na hindi sila 'yung nakikinabang. Doon sa tinatawag na uh, tinatawag na Uh, nadidelay na, na penalty o kaya yung bayad na penalty kundi isang uh, foundation na doon nila ibinibigay. Okay, so malinaw po yun. Ang TABI at sa Katamara ay meron silang rules na kung saan kapag nahuli ang pagbayad mo ay merong penalty at ito ay binibigay nila sa foundation. Okay, sa foundation. Ang mga ulama na hati ang pananaw nila dito. Karamihan sa mga ulama, kanilang sinabi na ito ay tinatawag na ito ay tinatawag na uh, haram kahit na ibibigay sa foundation ganun pa man dahil una-una nakukuha nila ito ha? at saka yung pinirmahan na kontrata ay mayroong riba na dahil may penalty kapag nagka-penalty ka may sobra kang babayaran so dahil dito ang marami mga karamihan sa mga ulama katulad na nabanggit natin uh, tulad na nabanggit natin yung tinatawag na hang daw yung live natin Okay? Pwede natin ulitin mamaya insya Allah. Uh, pagkatapos, yung Darul iftat sa Majmul Fiqhi ay sila ay nagsabi na ito ay haram. At ang iba mga ulaman naman, kanilang sinabi na kapag merong dalawang kondisyon, yun ang una-una, meron kang uh, capability o yung tinatawag na meron kang guarantee sa sarili mo na meron kakayahan kayahan. At saka yung, yung kung sakali man na merong penalty ay mapupunta sa foundation ay walang problema doon. Okay. Bago tayo magtapos sa tinatawag na live natin ay kapag kagagamitin mo ang tinatawag na tabi at saka yung tamara sa pagbili ng gold ay ito po ay haram. Bakit? Dahil ikaw ay kukuha ng utang. So ang utang sa ginto at saka sa silver o yung pilak ay ito po ay haram. Dapat ay cash, kaliwaan. Dahil sa hadith na sinabi ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam na bagit natin kanina, at dahabu bi dahab, wal fidda, bil fidda, mitlam bi mitl, sawa ang bisawa, yadan bi yadin. So dito, sa hadith na ito, kapag ginto sa ginto, pilak sa pilak, ay dapat na parehas ang timbang nang ginto kung sila ay diretso o kaya ay at saka yung yadan biyadin. Yadan biyadin, kaliwaan. Ito ay diretso na at tinatawag na ibibigay sa oras na sila ay bibili. So malinaw po yan sa mga installment. Halimbawa, bibili tayo ng sakyan sa mga bangko na meron silang mga finance sa ganitong klase. Uh, dalawa pong titingnan natin dyan tulad ng nabanggit ng ating mga ulama na kung meron tayong sapat na kakayahan na hindi tayo Uh, mapahamak, malagay dun sa riba, ay yan ang unang guarantee, yun ang unang condition nila na tinatawag na magiging halal sa ibang mga ulama. At pangalawa, yung kung may penalty ay hindi mapupunta doon sa tinatawag na uh, yung tinatawag na nagpautang o kaya o nagpa nagpautang kundi doon sa tinatawag na mga foundation. Uh, foundation. Okay? So dito po, ito po yung uh, napaka ano natin, uh, simpleng uh, ano natin, paliwanag natin patungkol sa company o installment company na ito ang Tabi at sa Katamara. Ito ay laganap ngayon sa Middle East o kaya sa Saudi Arabia. At, uh, at least, nalaman nyo po, nasa sa inyo po yan, kung ano po yung uh, tinatawag na uh, kukunin nyo. Pero kung halimbawa ang isang tao, may kakayahan siya, bakit? Uh, bakit hindi mas mainam na kumuha ka ng cash at umiwas ka sa ganitong mga transaksyon? kung kinakailangan naman talaga, ang pinakamahalaga dito, kung papanigan mo ang sinabi ng iba mga ulama, ay dalawang kondisyon dito, may merong kang guarantee sa sarili mo na may kakayahan ka na magbabayad doon sa tinatawag na kinuha mo at saka yung kilala mo, yung tinatawag na uh, company na ito na kung uh, meron silang nakukuha dito ay ibinibigay nila yung, yung tinatawag na penalty ay binibigay nila sa tinatawag na mga Uh, foundation. foundation. So hindi sila yung nakikinabang. Yan po ang pananaw natin mga ulama nawa ay uh, nabigyan natin na linaw ang patungkol sa ganito mga issue dahil ito ay napapanahon, marami po mga gumagamit dito at uh, insya Allah uh, mas mainam sa isang tao na meron siyang kaalaman sa ganito mga bagay at palagi tayong uh, tinatawag na umiwas sa mga bagay na may pagkakaalinlangan. habang kaya natin may pagkakailangan. Maliban lamang kinakailangan talaga. Kinakailangan talaga at dapat sundin natin yung mga kondisyon na sinilagay ng ating mga ulama. Ako muli ay bumabati sa inyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.